Pamilya ni Cristito Villamor sa Leyte, hindi naniniwala na sangkot siya sa pagpaslang kay Percy Lapid. Ang buong detalya sa report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa bayan ng Javier, Leyte, natunto ng GMA Regional TV Balitang Bisdak ang pamilya ng sinasabing middleman na si Cristito Palania Villamor sa pagpatay sa media man na si Percy Lapid. Sakay ng kanyang kalabaw, ang 62 taong gulang na ama ni Villamor ay galing sa bukid dala ang naani at ititindang kamote. Hanggang ngayon, hindi pa makapaniwala ang ama sa sinapit ng kanyang anak sa loob ng bilibid. Noong Huwebes, October 20, nang pinuntahan sila ng kapulisan at ipinalam ang nangyari sa pangalawa niyang anak na kilala sa palayaw na Edoy. Base sa impormasyon ay binigay sa kanila, namatay noong October 18 si Edoy, bagay na hindi halos matanggap ng ama. Noong una ay may kalituhan pa daw sa pangalan ng anak, pero aniya, Cristito ang totoong pangalan nito. Nakiusap naman sa news team ang pamilya na huwag ipakita ang kanilang mga mukha sa interview. Mangyak-ngyak na nagkwento ang ama sa huling pag-uusap nila ng anak sa telepono, ilang araw lang ang nakararaan. Matagal na daw nang huli niyang makita ang anak. Nagdawagat siya ako sa pizza 14. Siringa, kung ano kung patak mga anak ay bakit anak din ipagpatayon? Sige ko na tayo pag kinaturog. Utang ko itong bata. Wala isa ito din hinugin. Dagdag naman ang tiyahin ni Edoy na mabait ito at mahigit 10 taon na daw nang huli niya itong nakausap. Si Edoy ang pinag-utusan niya ni Joel sa pagpatay. Eh nakagulong si Edoy, siya na sa labas. Eh bakit nagkita sila? Ayun ko. Hindi kami naniwala na si Edoy ang nagpatay sa taong yan. Sa loob ng tahanan ng mga Villamor, nakatirik ang isang kandila sa kanilang altar. Hindi alam ng pamilya kung paano maiuuwi ang mga labi ni Edoy sa Leyte dahil sa laki ng gagastusin nila. Kaya tanggap na ng pamilya ang posibilidad na sa Maynila na ilibing si Edoy. Ayan, ako rin makakita si Ton. Tapos mga anak niya kaya dasugod ng eskwela. Parang makakita. Napag-alaman din ng news team na nakatira sa parehong barangay sina Edoy at ang self-confessed gunman na si Joel Escorial. Si Escorial ay sa bayan din ng Javier lumaki, ngunit lumipat sa Maynila noong taong 2002. Ayon naman sa tiyahin ni Escorial na nakiusap din na huwag ipakita ang mukha sa kamera. Takot kami anong mangyari na sa kanya. Dahil yung batang yan, ano naman namin yan eh. Yung malapit talaga sa amin dahil lumaki yan dito sa amin. Ang magulang niyan parang malayo sa kanya kasi lumaki siya sa amin. Ang pangalan ni Villamor ay lumabas matapos pangalanan ni Escorial. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.